Welcome sa ating channel ka mystery. Ngayon ating tatalakayin ang pinamagatang ang lahi ni Shem. At kung mahilig kayo sa mga ganito, pinditin nyo na ang bell, bell, bell at i-click ang subscribe para lagi kayong update kung meron kami mga bagong video na i-upload ulit. This video is completely opinion only whatever is in this video is only best to on me and we are not responsible for it. This video is not about her, any religion or Russia. Kung ating maalala ang tungkol sa Tore ng Babel sa dalawang video natin, na pag-alaman natin na komplikadong hindi nag-iisa ang Diyos. Sa ating mga pagpigtagpi ng verse sa Biblia, na dalawa o tatlo ang mga Diyos ang nasa kwento ng Tore ng Babil. Base sa kwento sa buhay ni Nimrod, ginagabayan ito ng Panginoong Yahweh sa lahat nitong tagumpay. Sa haba ng kanyang nilalakbay, narating ito sa lupain ng sinar. Mula ng ipinakilala ng Biblia si Nimrod hanggang sa kwento sa Tore ng Babil, ay wala siyang nailabag na kautusan ni Yahweh. Kaya malinaw na naitayo ni Nimrod ang turin ng mabil sa utos at sa tulong ni Yahweh. Ngayon, kung iisa na nilalang ang Diyos at si Yahweh, bakit nagalit si Yahweh nang maitayo ni Nimrod ang turin ng mabil kung siya naman ang nagutos kay Nimrod? Kaya malinaw, na na mga nilalang ang nasa pinto ng tori ng Babil. At episin natin kung si Yahweh ay spiritual na nilalang na pinaniniwalaan ng nakakarami na may likha sa langit at lupa. Bakit kailangan niyang bumaba mula sa kanyang trono sa langit para lang makita ang itinatayong tore ng babil ng mga tao sa pamumuno ni Nebron. Kung ganon hindi siya spiritual na nilalap. At isa pa, hindi niya alam kung ano ang iniisip ng mga tao. Sa aksyon ng Panginoong Yahweh, base dito sa verse ng Biblia, ayaw niya magkaisa ang mga tao at makasunod sa kanyang kautusan. Dahil ginulo niya ang mga tao sa pamamagitan ng ibahin ang mga wika. Ngayon, sa ating pagtatalakay, merong dalawang nilalang na pumapaloob sa kwento ng Ture ng Babil. Isa ang sumasangayon at naguutos sa tao at isa ang sumasalungat at nagbabawal sa mga tao. Kung ang kasagutan ninyo ay si Satanas at ang Diyos ay malaking kabalian ang nasa sa isip ninyo. Bueno, take note muna tayo dyan. Sa laki ng takot yawe na umabot ang turi sa trono ng lagit ay imposibleng makaabot ito dahil may mga sampung uri ng ulap bago makalabas ng planetang Earth. Ito ay ang mga cumulonimbus, cumulus, strata, strato cumulus, nimbus stratus, stratus, Altocumulus, Simustratus, Sirocumulus, at ang Sirus. At sa dulo nitong Sirus ay wala pa pong langit diyan. Nasaan pa kaya iyon? Kaya na ang tinayo ni Nimrod na Tore na ang ipinakahaligi nang itinayo niyang Tore ay nasa apat na sulok ng daigdig kung ang pagbabasihan lang doon sa lupain ng sinar, itinayo ang tore. Baka magmumukhang tingting -ting na itinusok sa lupa kung ang dulo ng tore ay lumalabas na sa pinakadulong ulap na seros. Saka, isa pa, wala ng hangin doon. Eh, patay na kayo doon. Kaya nga, nagsusuot na ng liva o astronaut helmet para makahinga ang mga astronaut. Kaya ikaw, kayo, sa paniwala, kayo o hindi, ito ay katag-isip lamang ng may akda ng Biblia. Ang tumbok nito ay isang uri ng reliyon o patotoo na lumalaganap sa sandibutan na may iilan na kumalas o nagrebuildi. Para buwagin at hikayatin ang mga tao na sa itatayong patotoo. Oh, reliyon. Maari din na ang turi ng Babil ay hindi literal na itinayo na turi na umaabot sa trono ng langit o sa ng mga Diyos. Maari sigurong ito ay Space Center o kaalamang puno ng teknolohiyang pangsinsya upang ang tao ay makarting sa pamumuno ni Nimrod sa sinasabing langit. O magkaroon ng kakayahan na bumiyahe sa ibang planeta sa tulong ni ang mga tao. At dahil nga ayaw ng Diyos na makapag-travel ang mga tao sa ibang planeta, na takot ito na baka madaanan umakita ang mga superstition nilang mga Diyos na nasa kalawakan. Kaya nagpukuntrahan ang verse ng Biblia dahil isang pangalan lang ang ginagamit ng may akda ng Biblia na Yahweh. Pero sa likod ng katotohanan nito ay si Inke na pabur sa mga tao na nais marating ang kinaroroonan nilang mga Diyos. At si Inil naman ang pumipigil na hindi makarating ang mga tao sa kinaroroonan nilang mga Diyos. Nais lang nito na magtrabaho, magsilbi, magsampah sa kanya ang mga tao. Ang pagpapatuloy sa ating talakayan sa Biblia na pinamagatang ang lahi ni Shem Genesis chapter 11 verse 10. Ito ang kasaysayan ng mga lahi na nagmula kay Shem. Dalawang taon makalipas ang baha, si Shem ay nagkaanak ng isang lalaki, si Arfaxad. Si Shem ay daang taong gulang na noon. Genesis chapter 11 verse 11. Nabuhay pa siya ng limang daang taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Sa isinaysalaysay dito ay na hindi pa sapat na marami ang tao sa buong lupay ng planetang Earth. Kung ang lahat ay nagmumula lang kay Noah, tatlo lang ang anak ni Noah. Kahit umanak pa ang tatlong anak ni Noah ng tig-iisang libo, hindi pa mapunok ng tao ang buong daigdig. At higit sa lahat ay kulang pa ang kanilang kaisipan para maisip nilang magtayo ng tore ng mabil na ang gusto nila ay paabutin sa langit. Si Nimrod na siyang namuno na itayo ang tore ay apo lamang sa tuhod ni Noah. Kung papanahon ni Noah na sobra-sobra na ang populasyon ng tao sa buong lupain ng planeta, tiyak nito ay matataas na ang kanilang kaisipan na ng mga teknolohiya na sing tulad sa henerasyon natin ngayon. Ngunit, wala pong bababasa na may mataas na kaalaman ang mga tao tungkol sa kakayahan ng teknolokya. Ito lang, gumawa, sinuwa na malahiganting bangka gamit lang ang alkitran. Al eh, pag ng alun ang bangka ni Nuwa, sa palagay nyo, hindi kaya magkalasog-lasog o magkakahiway-hwalay ito. At si Nimrod sa sobrang taas na ang suri ng Babil na itinayo niya na ginagamitan lang ng Alkitran, iba kagumuhu ito base sa inilarawan ng Biblia tungkol sa paggawa ng malahiganting bangka pangka, ng ang ng Babil ay hindi ito makayanan ng ordinaryong tao lamang. At higit pa, natatakot dito ang Diyos na si Yahweh at sa kwento ni Noah. Ang Diyos na si Yahweh ang nagpapadala ng malawakang paha. Pero ang Diyos din na si Yahweh ang nagutos kay Noah na gumawa ng malahiganting bangka. Ngayon, sa kwento naman sa buhay ni Nimrod, ang Diyos na si Yahweh ang tumutulong kay Nimrod para itayo ang turi ng Babel Ngunit ikinagalit ito ng gusto sa Diyos na si Yahweh. Kung ganun, ginawa ng buangin at pagsabungin ang mga tao. Magpapatuloy. Genesis chapter 11 verse 12. Nang si Afroxad ay 35 taon na, nagkaanak siya ng isang lalaki, si Sheila. Genesis chapter 11 verse 13, nabuhay pa siya ng apat na raan tatlong taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak. Genesis chapter 11 verse 14 Tatlumpung taon na noon si Shela nang maging anak niya si Heber. Genesis chapter 11 verse 15 Nabuhay pa siya ng apat na raang tatlong taon at nagkaroon din ng ibang pang mga anak. Genesis chapter 11 verse 16 Sa gulang ng 34 na taon, naging anak ni Heber si Pilig. Sundan ang karugpon ang Hanggang dito ang mystery. Sana may natutunan pa sa kalakayan na ito. Paalam.